Okay, hello guys, ang magandang araw sa ating lahat. And for our topic, or ang ating subject for today is Oracle 2, Database Management System. And ang topic natin for this video is all about the introduction of DBMS or the Database Management System. So dito matuturuan ko kayo kung ano ba ang importance, kahalagahan, ano yung mga functions ng database sa software development. So before we go to the actual lesson, make sure na nakasubscribe ka sa aking channel and nakahit ka ng aking notification bell para na sa ganun mas updated ka sa mga upcoming videos ko with regards sa database management system sa Oracle 2. Okay. So without further ado, start na tayo. Para sa ating lesson objectives, para sa halos ito kasing session na to is 2-week session, no, tong buong lesson na to. So ang gagawin natin, we will be discussing everything para pwede nyong ulit-ulitin, maunawaan kung ano ba ang ibig sabihin ng database management system. And for that reason, one of our objectives is to familiarize DBMS. The next objective is to apply database models in a hands-on exercise. And of course, to apply schemas in hands-on exercise and to know the importance of database management independence. Okay, so let's check. Sa DBMS, Database Management System or DBMS, siya ay, yun nga, pinaikling naming lang for the Database Management System at ito'y tumutukoy sa technology of storing. Mahalaga kasi ang storage sa isang company or sa isang firm. Sabi nga daw dito, backup can literally save your assets, and at the same time, kapag meron kang storage, lahat ng mga gusto mong i-store, important documents, important na data, information, ay pwede mong ilagay mismo sa iyong server or sa iyong system. In this case po, mapapansin natin dito that DBMS or Database Management System is that the art of technology storing and retrieving, where users can retrieve and store data with utmost efficiency. So maaaring masasave yung mga data natin, mas magagamit natin yung data na ito ng maayos, at the same time efficient, no? Hindi mawawala yung mga data mo kahit mahabang panahon yung lumipas with security. Siyempre, nabanggit nga po dito, along with appropriate security measures. So in this tutorial, we will be able to explain the basics of the database management system and of course, to know the architecture, the data models, the data schemas, and the data independences. Also, pag-aaralan din po natin dito ang ER model, relation model, at relational database design. Masyadong malawak ang ginagawa ng ER model at ng relation model, kaya dito magkakaroon tayo ng separate video para mas malaman natin kung ano tong mga other things na meron sa database management system. And of course, pag-aaralan din natin dito yung storage and file structure. So bakit po natin kailangang aralin ang database management system or DBMS? Sabi nga daw po dito, data was organized in file formats. And of course, database management system ay isang uri ng concept na kung saan dito ino-overcome yung mga human error, yung mga faults sa traditional database storage. Ang isang modern database management system ay merong mga sumusunod na katangian. Real-world entities. Yung entities, medyo malabo pa yan sa inyo, pero entities can describe as real-world names. Or pwedeng mong sabihin kasi dito na yun yung magiging category mo dyan eh. So, magkakaroon tayo ng mas magandang discussion with regards sa entities. Lalo na yan sa ER modeling. Malalaman natin kung ano ibig sabihin ng entity. Sabi dito, ang modern DBMS ay isang more realistic at gumagamit ng mga real-world names or entities or categories para ma-design mo yung mismong itsura ng storage mo or ng database mo. Gumagamit ito ng iba't ibang uri ng behaviors and attributes too. So malalaman natin kung ano yung mga behaviors at attributes na yan sa mga susunod pang videos. Next is we have relation-based tables. Ang bawat tables ay may relationship to each other. Maaaring let's say itong table na to, connected siya dito sa table na to.
Malalaman nyo yan sa mga future videos pa. Pero kung mas gusto nyo maunawaan na kagad, halimbawa, dito sa table na to, nakalagay dyan yung pangalan mo. Instead na yung pangalan mo is pwedeng maulit dito, pwede na lamang na itong table na to ay gagamit na lamang ng panghalili dun sa pangalan na to. Kasi may code yun eh. Halimbawa, kung ang pangalan mo dito ay let's say Juan, tapos ang code niya ay 1. Instead na ilalagay natin yung 1 doon sa second table, yung 1 na lang ang ilalagay dito. Therefore, na itong table na to is connected sa table na to. That's what you call the relation-based table. Isolation of data and application. Siyempre, dito nga sa isolation of data and application, yung data mo mismo is isolated from the system itself. At siyempre, ang pinofocus lamang ng data na to is yung database na to, isang pinofocus na is yung data lang. A database is an active entity na kung saan ang mga data ay passive na doon, hindi nawawala. Still, pwede silang kunin, pwede silang ibalik, pwede silang ano ba tawag dito? Aktibo yung mga informations na to. Na kung saan ang database ay pwede mong i-organize yung contents na yon. At ang database management ang isang pamamaraan para i-manage mo yung contents sa loob ng database. Less redundancy. Ano ibig sabihin ng redundant? Pag sinabing redundant, nauulit. Ngayon, dahil modern ang DBMS natin, nagkakaroon tayo ng tinatawag na data, what you call this? Nagkakaroon tayo dito ng data scanning na kung saan nalalaman nitong system na to na, may dalawa kang ganitong data. Dapat isa lang, unique, dapat yung data mo. So, nagkakaroon tayo dito ng data redundant, nagkakaroon tayo dito ng less data redundancy, yung data mo mismo, unique lang siya, hindi na nauulit, nakaka-save tayo ng storage. Next, we have consistency. Consistency is a state where every relation in a database remains consistent. Ano ba pag sinabing consistent? Di ba pag sinabing consistent ay pare-pareho, kung ano yung ginawa mo dito, yun na yung ginawa mo dito. Meron kang tinatawag na same, wala kang parang, ano bang tawag dito? I-layman's term natin yan. Kung napaka-consistent nung function ni database, ito lang ginagawa niya. Same procedure, same content. O parang sabihin na natin na yung relationship nung table to table mo is consistent. Walang pagbabago, walang process na naiiba. There exist methods and techniques which can detect attempts of leaving database in inconsistent state. And the DBMS can provide greater consistency as compared to earlier forms of data storing applications like file processing systems. Napakaganda ng DBMS kasi consistent ang kanyang flow of transfer, flow of giving the data from an input, papasok doon, then i-out niya. No, napaka-consistent ng DBMS. And we have query languages. Ang DBMS, gumagamit ito ng query language na kung saan tinatawag natin na SQL o MySQL. Pero mas matututunan natin yan sa mga susunod pang panahon. So dito, DBMS is equipped with query language which makes it more efficient to retrieve and manipulate the data. A user can apply as many and as different filtering options as required to retrieve a set of data. For example, gusto mong kunin lahat ng data sa ganitong table. Pwede mong makuha lang yon using a query language. Okay, query language. So, sabi po dito, the DBMS or Database Management System ay ginagamitan ng query language para nang sa ganon, pwede tayong mag-manipulate ng data sa loob ng isang table o isang storage. For example, gusto mong kunin yung data mula sa table na to, pwedeng yun lang ang makita mo using a query language. Kasi ang query language dito na ginagamit natin is the SQL or the MySQL. Isang uri yun ng query language na kung saan programming language na kung saan pwede mong gamitin to filter options, to create filtering options at makapag-retrieve ka ng mga data na gusto mo lang na makita. And maiwas dito sa filtering options na to o filtering o language na to, pwede nating masala yung data. So traditionally, it is not possible where file processing systems are ginagamit. Ito dito talaga napaka-efficient ng SQL. Hindi mo na kailangan masyadong tignan lahat yung data. You can just check
using a programming language or a query language. So saan? Ito, applications of DBMS. Database is a collection of related data. Yun ang ibig sabihin ng database. Lahat ng data magkakasama sa isang collective storage. And na kung saan lahat ng mga contents na nadoon is naka-store safely with appropriate security. Pwedeng kunin, pwedeng ibalik, pwedeng i-process. Ang mga data na kung saan na nilalagay sa isang storage ay more on recordable facts, katotohanan, mga important information, primary information. Sa bangko, kailangan yun, lalo na yung mga, let's say, transactions, mahalaga na ma-save to sa isang database. No? For example, dito, if we have a data about, let's say, marks obtained by all the students, we can conclude about the toppers and average marks dito. Pag may database ka, pwede mong i-query language search yan, malaman mo kung ilan yung top notchers, ilan yung mga average ng marks, ilan yung nag-fail. Yun yung nagmamanage ka ng content mo, inaalam mo, sort mo, sinasala mo siya. So dito, a database management stores data in such a way that it becomes very easy to retrieve, manipulate, and produce information. Kaya nga po inaaral ng mga developers natin o inaaral nyo po ngayon ang database management kasi mahalagang pointer to sa software development. And sabi dito, ito yung mga important characteristics and applications ng isang DBMS. Ang DBMS po ay merong ACID properties. Ano ibig sabihin ng ACID? Atomicity, consistency, isolation, and durability. Normally shortened as ACID. Ito yung isang konsepto na kung saan applied on transactions which manipulates data in a database. ACID properties helps the database stay healthy in multi-transactional environments and in case of failure. Atomicity. So, ang atomicity ay isang uri ng characteristic ng DBMS na kung saan sinasabi dito na indivisible and irreducible series of database operations. Ang ibig sabihin nito, pag kasi atomic transaction or atomicity, hindi niya papayagan na yung papasok na data sa database is partially lang. So, ibig sabihin, i-reject niya. Kapag let's say 100% yung data na kailangan pumasok doon para ma-update yung data. Pero nagkaroon ng problem, tapos ang pumasok lang yung 50%. I-disregard niyo yung 50% na nakapasok doon sa database kasi hindi niya hahayaan na ma-update yung existing na data kasi may problema sa pagpasok ng data niyan. Yun yung atomicity. Hindi niya hahayaang ma-update yung isang data na yun dahil sa nagka-problem. Kaysa naman, pag wala kasing atomicity ang isang database management system at dumiretsyong pasok yung data at na-corrupt, yun yung masisave, which is hindi reliable pag yung corrupted file ang nasave. Okay, consistency. Ang consistency naman ay nagpapatunay na may mga requirements na ginigib during a transaction sa database na kung saan pwede mo lamang maapektuhan ang isang data sa loob ng storage sa pamamagitan ng mga appropriate or allowed ways ng database. Consistent. Kung halimbawa, ang ginawa ng database ay ganitong flow, yun lang yung susundin niya sa lahat ng change ng data. Meron siyang proper, consistent ways on how to change a data. Meron siyang consistent ways on how to delete the data. Hindi pa iba-iba yung kanyang pamamaraan or process to delete data. That's what you call consistency. Ang isolation naman na isang way or process sa DBMS na kung saan ang pinapakita lamang dito in processing the data is ina-isolate niya muna yung mga data na napaprocess. Hindi niya muna sinasama doon sa data na to. Then after checking and prior checking and what you call this, yung assessing the content, saka pa lang niya isasama doon. Doon papasok yung atomicity din. At saka isolation. Tingnan nyo ha. Kung let's say pumasok yung data dito, ang gagawin niya, hindi niya muna nilalagay doon sa storage na to. They will be parang quarantine muna or isolate sa isang part. Then,
the atomicity will check kung talagang, let's say, pumapasok naman ng smooth yung data. Then, ang mangyayari po dito, if the data is having problems na nagtatransfer doon sa mismong isolation part niya, doon pa lamang, makikita pa lamang ng user doon na, ito pa lang yung natatransfer. Pero pag nag-error yun, hindi na itatransfer lahat due to atomicity characteristics. Kumbaga, hindi diretsong pumapasok sa database. May dinadaanan pa muna siya para naganap lang yung isolation characteristics. And last but not the least, the durability. In database systems, dito, sinasabi pa lang dito na ginagaranti ng ACID property or the durability characteristic ng DBMS na ang lahat ng transaction na makukommit will survive permanently. Makommit, ano ibig sabihin nun? If ang isang transaction data or yung data transaction na kung saan ikaw ay nagpasa ng data at kumuha ka ng data ay successfully nangyari, it's what you call committed. Nag-commit ka ng data doon sa DBMS, sa database mo, successful, permanently, okay. Naroon na yung data mo and it will be permanently survive there sa loob ng database. Kinuha mo yung data, it will permanently survive na pagkuha mo. In this example natin in a flight booking reports na kung saan that a seat has successfully been booked, then the seat will remain booked even if the system crashes. Na doon pa rin yung data kahit na mag-crash yung mismong application tier or yung yung presentation tier. Nandun siya, nakatago, naka-backup. Yun yung purpose nun. Kahit na mag-crash yung system, yung mismong pinakang front end, nandun pa rin yung data mo, hindi siya mawawala. That is the property of one of the most beautiful characteristics ng database. Next, we have multi-users and concurrent access. DBMS supports multi-user environment and allows them to access and manipulate data in a parallel. Though there are restrictions on transactions na kung saan ang isang user ay nag-a-attempt to handle the same data item, the users are always unaware of them. Multi-users and concurrent access. So, malalaman din natin kung ano ibig sabihin ng concurrent at multi-users later on. Next, multiple views. Yan, maganda yan sa DBMS. Kapag may multiple views ka, pwede mong makita o pwedeng makita ng mga lahat ng users yung contents. Kasi dito, DBMS offers multiple views with different users. A user who is in a sales department will have a different view of database, pero yung isa, iba din yung nakikita na database, pero magkakasama lang yun. They are related to each other. Ganyan ka-powerful ang DBMS. Hindi lahat nakikita. Pwedeng kung ano lang yung kailangan na makita ng isang department, pero syempre, isang database lang yun sa lahat ng department, pwedeng salain gamit ang mga query language. And syempre, dahil sa DBMS, mas nagkakaroon tayo dito ng, yun nga po, mas naipapakita lang dito yung mga importanteng information na kailangan ng bawat department. Security. Features like multiple views offers security to some extent where users are unable to access data of other users and departments. Maganda to kasi let's say itong department na to, ito lang yung data nila. Hindi nila makikita yung data ng kabilang department kasi yun yung para sa department na yon. At merong security na hindi mo pwedeng i-bypass. O may mga piling tao lang na pwedeng makakita ng data ng pangkalahatan na yon. Usually, database analysts or DBMS administrators lang ang pwedeng makakita ng lahat ng data na ito. Pero syempre, dahil ikaw ay gumagamit ng database at ikaw yung user, maaaring hindi lahat ng information makita mo. Kaya nga, napakaganda ng security ng DBMS para maiwasan din natin dito yung let's say, ako nasa department na to, gusto kong makita ko yung information nun, may iiwasan yung nagbabypass ka sa ibang department at maring mo makita yung data ng ibang department kahit hindi naman yung kailangan sa department mo. Ganito kaganda ang feature at application ng DBMS. Okay. Audience. This DBMS tutorial, syempre, itong tutorial natin ito ay para po sa inyo, para po magkaroon kayo ng advanced concepts sa database management system. So, let's check for the overview. Okay, so, users. Tingnan natin mabuti dito. Ang users po, typically, DBMS has users with different rights and permissions na kung saan may iba't iba itong purposes.
Some users ay kumukuha lang ng data while other users are just for backing it up. Kaya hindi lahat ng user pwedeng mag-retrieve ng data, yung pwedeng retrieve, kuha, o pwedeng mag-back up ng mag-back up, tapos retrieve ng retrieve. May category yan. We have here administrators, designers, and end users. Ang administrator, sila ang nagme-maintain ng database mo and are responsible for administrating the database, meaning the database managing. They are responsible to look after its usage and sino yung mga gumagamit nito. Kaya let's say, dito sa Neo, nakikita natin sa Neo, ako, administrator ako, nakikita ko kung sino yung gumagamit ng Neo. In that sense, ang function ko sa system na to is to check everything, the data. Pero kung student ka, hindi mo makikita yun sa teacher, hindi mo makikita yun sa admin, hindi mo rin makikita yung content ng ibang student, at hindi mo makikita yung content ng ibang teacher unless naka-enroll ka sa system. Yun yung tinatawag nating may security or limits, depende sa kung ano yung access mo. No. Designers are the group of people who actually work sa design ng isang database. Ang database hindi yan ipinapanganak ng basta-basta. Yan ay idinidesign. Tinitingnan kung paano ipapasok ang data, paano ang flow, paano ang security, saan pupunta, paano babalik, paano i-retrieve, paano kung let's say mawala to, meron ba tong backup. So, designers or DB designers, sila yung may kapangyarihan to design perfectly a database management system to make sure that everything will work under control. And end users, tayo yon, end users, yung mga gumagamit. End users are those who actually reap the benefits of having a DBMS. Ito na yung mga sabihin natin na hindi nila alam yung mismong process kung paano nangyari, yung saving, pero sila yung gumagamit noon. Let's say, mga admin, let's say, DB admins na walang masyadong development function at talagang sila lang yung nagmamanage ng system, hindi na alam kung paano nangyayari to. So, end users yon. And syempre, let's say, mga teachers na nagsisave ng data sa isang database, yung mga grades. So, yun mga end users ang tawag po doon. Next, the architecture. So, sabi dito, ang DBMS ay dumidepende sa architecture. So, meron tayong tinatawag na single tier tsaka multi-tier. Meron din tayong tinatawag na n-tier. Malalaman din naman natin yan sa mga susunod na lesson Pero nakasa dito, meron tayo ditong n-tier na kung saan it divides the whole system into related but independent end modules. Kung ilan yung modules, which can be independently modified. Pwedeng mabago, pwedeng altered. Pag modified, pwedeng baguhin lang, pero hindi naman literal lahat babaguhin. Altered. Literal, i-change mo yung content. Change. Pwede mo rin sabihin na altered din siya, pero change, literal, you are changing the contents. Especially the term replace, pinalitan mo talaga. Sabi dito, in a one-tier architecture, ang DBMS ay isa lamang entity na kung saan user directly sits on the DBMS and uses it. So, yun na yun. Diretso kagad yung isang user sa ginagamit niya yung DBMS, diretso. Any changes done here will directly be done on the DBMS itself. That is one tier. It does not provide handy tools for end users. Wala. And database designers and programmers normally prefer to use single-tier architecture. Ito yun. DBMS to the end user to the DBMS. That's one tier. Anong kinaibahan nito sa two-tier architecture? Ang sabi naman dito, two-tier, then it must have an application at nakakonekta sa DBMS. For example, ako yung user, meron akong ginagamit na app at itong app na to nakakonekta dito sa DBMS and nakokontrol ng app na to yung DBMS. Therefore, it's two-tier. Meron akong ina-access na application para tong application na to na ginagamit ko, nakakonekta siya sa DBMS, then napoprocess yung mga gusto ko sa DBMS using this application. Programmers use two-tier architecture na kung saan nakaka-access sila ng DBMS using the application itself. That is two-tier. Paano naman ang three-tier? Pag three-tier application, it separates its tiers from each other based on the complexity of the users and how they use the data present in the database. It is most widely used architecture to design a DBMS. Tingnan nyo ito mabuti. So we have here the application tier and the database tier.
Tapos meron pa tayong presentation tier. Ito yung pinakang front end mo. Parang gumagamit ka ng outer layer. Tapos yung outer layer na yon, nakakonect siya sa isang application tier, na yung application tier na yon ay ang magko-communicate sa DBMS mo o yung tinatawag nating database tier. So malalaman natin yan. Database tier. In this tier, the database resides along with its query processing language. Ayan no, query processing language. We also have the relations that defines the data and their constraints at this level. Laman niya yung query processing language or yung tinatawag nating SQL o kung ano man po yung query language na ginagamit ng isang developer. Application. At this tier resides the application server and the programs that access the database. Yung program na to, ang purpose nito is to connect to the database itself. Kung dati ako, tao, nakakonect ako sa database, wala akong ginagamit na app, nakadiretso ako sa database management system, that's one tier. Ito, meron tayong connectivity muna sa app, then yung app na yon ang ko-connect sa database. Hindi ikaw ang dediretso sa database, kundi ikaw sa app, then yung app sa database. Nakukuha ba yung part na yon? So, application na to, yun yung magko-connect doon sa database. Then, user or presentation tier. Now, in this part, end users operate on this tier and they know nothing about the existence of the database beyond this layer. At this layer, multiple views of database can be provided by the application. All views are generated by applications that resides in the application tier. So, ganito siya. Ako, user tier, nakakonekta ako sa application tier. Ang mangyayari, ito yung harap, wala akong connectivity diretso sa database. Ang nangyayari, kukonect muna ako, ito yung ginagamit kong application, ito yung system ko. Tapos tong system na to, nakakonekta sa isang application tier, na yung application tier, yun yung bahalang makipag-usap sa database tier. Naglalaman din yung application tier na mga commands or query commands na pwede niyang i-execute. Parang sa ganun, let's say ako, ang gusto kong makita ito, isi-send nitong si presentation tier kay database, kay application tier, then si application tier na ang bahala makipag-usap kay database tier. In this sense, ang security at protectiveness ng data ay nasisigurado dahil hindi ka nakadiretso sa database mismo, sa mismong system ng database. At yung application tier ay ang nakikipag-communicate. At syempre, hindi ka makakadiretso sa application tier dahil ikaw nga yung presentation tier, nakakonect ka din yung presentation tier mo o yung mismong parang pinaka-front end ang nakakonect doon, then nakakonect naman ito doon sa system. Parang ganito siya. We have here the front end, back end, at saka database. So, ano ibig sabihin nun? Front end, ito yung nasa labas, ito yung may mga design, ito yung GUI, ito yung ina-access natin. Walang kang makikita masyadong mga complicated codes dyan. Nadyan lang lahat yung mga design, information, video, kung ano yung mga kailangan mo. Then, itong mga design na to, meron tong application tier sa loob o yung tinatawag natin na backend. Ito yung system na hindi mo na masyadong maintindihan dahil may mga flow to ng functions na kung saan once na meron kang in-access, let's say nag-press ka ng button, that button will give a signal to the backend and backend will do everything and it will connect to the database itself. So I hope na intindihan natin siya, no? Kasi medyo mahirap at tricky ang pag-unawa sa ganitong architecture.